Magandang araw po sa inyong lahat. Pandesal Gaming nagbabalik upang magbigay na naman sa inyo ng panibagong tips and updates dito sa ating nilalarong MirrorM. Ang MirrorM po ay isang free-to-play, play-to-earn na game kung saan pwede kang kumita ng real money by just simply playing the game. Alright? So, by the way, kung bago ka po sa channel na ito or kung bago nyo lang po napanood ito, ang Pandesal Gaming po ay isang YouTube channel kung saan nagbibigay po tayo ng mga tips and updates about free-to-play games, play-to-earn, and maging mga NFT games. Maging upcoming man po yan or maging existing. Alright? Siya nga po pala, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel na ito, ay please do subscribe to my channel at asahan niyo po na patuloy po tayong magbibigay ng mga mapapakinabangan nating tips and updates kung saan pwede tayong kumita sa mga free-to-play, play-to-earn na game at maging sa mga NFT games. Upcoming man yan or existing po. Siya nga po pala, nagpapasalamat din po ako sa mga subscribers na patuloy na sumusuporta. At shoutout ko lang po kay Crime Lady Vlogs or Vlogs. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa ating channel. Maging yun din pong mga subscriber natin, already hit more than 200 subscribers. Salamat po sa inyo at salamat din po sa pagsuporta. Alright, so ano po ba ang topic natin ngayon? Ang topic natin ngayon is about level 40. May mga struggle tayo when you hit the level 40. At meron din naman pong mga advantage when it comes na ma-hit natin ang level 40. Unang-una, ano po ba yung mga isa sa mga benefits or ano po ba yung mga benefits pag na-hit nyo po yung level 40? Of course, pag na-hit nyo po yung level 40, dyan na po papasok na pwede na po kayong maging mentor. Alright? So, kiklik nyo lamang po ito sa discipleship. Then, pwede na po kayong maghanap ng pupil nyo. Alright? So, as you can see, marami ka pong pwedeng makita dito. Pwede ka pong mag-request. Ayan, yung mga nagre-request ng discipleship. Meron din pong pag na-receive na yung request, saka yung nag-send ka po ng request. Alright? So, yan po. Makikita nyo po yung list ng mga mentor dyan. Kung sino po yung naghahanap ng mga student. Okay? But I would suggest po na it's better kung gagawa po kayo, this is only my suggestion, kung gagawa na lang po kayo ng dummy account at yun po ang gamitin nyo para masigurado nyo po na mamaximize nyo po yung 5% bonus stats or 5% XP boost. Kasi po, may time po or my times, hindi ko naman po sinasabing lahat, na yung pong makukuha nating mga mentor or sorry, mga pupil is mag-quit din po sila eventually once nahirapan sila pagpapalevel, especially pag na-reach nila yung level 27. Okay? So, marami pong perks na pwede nating makuha when it comes to mentoring, especially pag nakagraduate po yung student natin. Okay? So, check po natin yan. Yan dito sa yan po. Dito po, makakuha rin po tayo ng 5 summon tickets for avatar or for summoning pag nakagraduate po sila. At the same time, ganun din po yung pupil. So, both po magbe-benefits, saka may iba pa pong perks dyan, katulad nito. So, yan din po. Ngayon naman po, pag nakadalawa kayong pupil, pwede ka rin po kayo makakuha nito. Yan po. May additional 1.5 XP boost, which is very important po yan. Ngayon, pag na-hit nyo po yung level 40, it's very important po na pataasan po natin yung power score natin. Bakit po? Kasi mag-struggle po kayo later on sa mga maps na
malalakas ang mobs. So, katulad nito, hindi pa ako ganong nagpapataas ang power score kasi I'm trying to focus lang po muna sa pagpapalevel. Pero kung gusto niyo pong mabilis na po talaga, you can just simply pataasin niyo po yung power score ng character niyo. Kung nagmamadali po kayo, kung gusto niyo na po talagang pumunta sa mga higher maps na kung doon niyo gustong magpa-level at gusto niyo pong mabilis magpa-level. Okay? So, one more thing or other benefits po dito po sa ating dito po pag na-reach natin yung level 40. Teka lang po. Pag na-reach po natin yung level 40, ito pa po yung mga benefits na pwede nating makuha. So, from the shop, punto po kayo sa investment. At, yan po. Pwede na po kayong makabili nito. So, it's very important din po na sumasali kayo sa Rumble 3 times a day. Kasi, ito po may mabibili po kayo na weekly na summoning. Ayan po. 10 din po yan, 10 piraso. So, pwede po kayong mamili. It's either avatar or companion. So, weekly po yan. Makukuha nyo po yan by buying that sa pamamagitan po ng Rumble. So, kung mananalo po kayo ng that ng beses sa isang araw sa Rumble, so you can get 600 and so on. And mabibili nyo po yan. Ito rin, pwede nyo mabili. Advancement naman, pang-enhance ng mga equipment. Ito, yung siyempre dragon saka phoenix herb. So, isang beses lang po yan weekly. Ito po pala, isa, ano po to, sa mentoring po. So, once nakagain ka po ng mga points from mentoring, then mabibili nyo po yan. Ayan. Ito naman po sa raid token. So, pwede ka rin makabili ng millage dito worth 200 na coins from Rumble. Okay. So, yung millage, pwede ka pong makabili ng mga ganito. May mga items na pwede po kayong mabili. Even sa limited. And of course, pag na-reach na po yung level 40, meron na po kayong option na mabili yung tatlong daily summoning, which is pang level 20, level 30, and level 40. Maging sa dito rin po, sa companion. So, medyo mataas nga lang po yung price, which is 100,000 na pag na-reach yung level 40. By the way, coins lang din naman yan. Kayang-kaya nyo rin naman po. Kung kinapos kayo ng coins, mag-fish po kayo or fishing po. Yun po yung mga gagawin niya. So far, binigyan tayo nung nag-level 40 tayo, may companions, summoning ticket na binigay sa atin. So, try po natin i-summon yung dalawa. Ayan po. Gamitin po natin. Parehas na po. So, ayan. So, yan, si Meow Meow at si Slurp. Okay? So, let's check po sa ating companion. So, tanggalin na muna natin to. Unregister natin. Tapos, register natin to. Lagay natin to. Unregister natin to. At register natin to. Ayan. So, bali, maging tatlo na po yung ating treasure na pet. So, yun lamang po ang masasabi ko sa update na ito or sa mga tips ko sa inyo about leveling once na reach yung level 40. Just keep in mind na kailangan nyo po talagang pataasin yung power score nyo para po makasurvive tayo sa mga higher level maps once na reach po yung level 40. Okay, so muli nagpapasalamat po ako sa inyong oras, nagpapasalamat po ako sa inyong time sa panonood,
At kung meron pa po kayong katanungan or nais na iparating, just leave a comment on the comment section po at patuloy po nating sasagutin yan sa abot nating ng ating makakaya. Pasensya na po dun sa mga nagtanong. Last time, hindi ko ganong nasagot kasi nagkaroon po tayo ng konting health issue. Pero ngayon po, medyo okay na at bumabalik-balik na po. Alright, so muli, ito nga po ang yung Pandesal Gaming. Naghahatid sa inyo ng isang magandang araw at isang positibong pananaw. At nawa maging maayos po ang ating kalusugan at lagi po tayong mag-iingat. Salamat po. Goodbye and God bless.